BJMP Lipas City nakaalerto na sa pagtaas ng bilang ng mga PDL na posibleng tamaan ng sakit bunsod ng tag-init. Alamin yan sa report ni Paul Hernandez. Mahigit 1,000 persons deprived of liberty o PDL ang kapasidad ng male dormitory ng BJMP Lipas City. Sa kasalukuyan, higit 420 pa lang ang nasa loob ng piitan. Wala pa sa kalahati ng maximum capacity, kaya hindi pa raw congested o siksikan sa loob. Mabilis din po kasi yung dito, release. Very active yung court natin dito sa pag-release sa Parole and Probation Office. So kasi yung mode of release natin na pinakamabilis is through parole and probation. Second is yung good conduct time allowance. Magkagayon man, ngayong mas tumitindi ang init ng panahon, binabantayan ang posibleng pagtaas ng sakit ngayong dry season. Ngayong Marso hanggang Abril, tinututukan nila ang kaso ng hypertension, pigsa at skin rashes. Katunayan, may naitatala ng mga kaso nito sa loob. Ang bilang na ito, posible pa raw tumaas. As much as possible, kinokontrol po namin. Kaya sa ngayon pa lang, meron na kaming mga health protocols at saka pinapangaralan namin sila kung paano nila mapaigit, mapabuti yung kanilang kalagayan. 3 ang nurse na nakadestino na tumitingin sa lagay ng mga PDL. Kumpleto raw ang gamot para tugunan ng summer-related disease. May koordinasyon din daw sila sa City Health Office at Regional Doctor. Meron kaming twice to thrice roving or rounds namin kada dorm. Monitor namin sila. Tinatanong namin kada PDL kung meron sila mga complaints. Sa ngayon ay nasa maayos pang mga kondisyon ang mga PDL na nasa pangangalaga ng BJMP Lipas City. Kasama si Kel Ravaca, Paul Hernandez, Balitang Southern Tagalog.